Welcome back to my channel! Mayroon tayong beef strips, ayan. Mayroon tayong 5 kalamansi, bawang, sibuyas na puti. Mayroon tayong whole corn, sweet peas, and carrots. Mayroon tayong silver swan, paminta. At mayroon tayong paminta. Pigain ko na to, mga men. Outdoor cooking at madilim sa loob. Hindi kasi nabalik yung ilaw ko na pinakamalaki. Yan. Maglagay tayo ng silver swan. Bali 3 kutsara na silver swan. Maglagay tayo ng paminta. Mix natin, mga i-mix. Maglagay tayo ng oil. I-fried muna natin siya. Ito lang. Bawang. Beef cubes. Nakalimutan ko ilagay yung garlic. Lalagay ko na lang ngayon. Dapat sabayan sa pag-marinate ng karne. Kaso lang, nakalimutan ni Mads Helen. Takpan muna natin, mga meg. Palambutin. Try natin kung malambot na.
Gagawa tayo ng sauce, mga megs. Ilalagay natin dito. Ito pala yung pinaka-sauce natin. Sorry. Bali, gawa natin sa 2 baso ng tubig. Hayaan muna natin siya. Takpan muna natin. Sandali. Mga 3 minuto. Sarap. Okay. Hello mga megs! Luto na ang beef steak with veggie. Eto na siya. Ulam namin to sa lunch. Eto na mga megs! Thank you for watching! God bless us all! Bye! Bye!